Okay, mag-unbox ulit. Unbox natin to. Parehas silang di nung nakaraan. Pero yung pinagkaiba nila. Hindi ko alam. Ito siguro kulay. Cluster D. Magkano bibili ko? Wala siyang price at tanggal ko na. Natin. Laki. Laki pa. Eventually. Ang laki. Bigat. Ang ganda. Solid. Bigat. Sobrang bigat. Ito natin yung isa. Ayan. Ang bigat. Ikutin natin. Jeez. So, yun. Saan ba? Bibili kayo na ito. Yan yung laman. Trust. Cluster D. Trust tag. Mas laki, solid, mabigat.